Mopay. Pera kam dide? What? Pera kam 15? Kadi ba kahapon upat pala? Kahapon upat lamang kam dide. Ayan, welcome back mga guys. Nandito kami ngayon sa kalsada, nag-aabang ng mga darating na mga magbibigay. What? Nandito kami sa harap ng tindahan nila Papaysani. So ipaprank natin sila ngayon for today's video. Magkatok ka. Magkatok ka. Ayan o. Mopay. Tabaw. Mopay. Pera kam dide. What? Mopay. Dito tayo dito. Pera po kam dide. Mopay. Pera kam dide. Pera kam diyan sa ibalay. May pasok. May pasok. Pera kam dide. Hindi ka sumasagot ha? Pera ka 15? 15 kami dide. Kadi ba kahapon upat pala? Kahapon upat lamang kam dide. Humongous times 3 na. Ayun o, may bibis ka sila. Bibis ka sila, ikaw naman bibis ko. 15 ko na sila dito, baby. Hala, baby. Kita magbibigay kay 15 sila. Ikaw pa pala binigyan ng snack. Anong sabi, bibi? Ibi, anong sasabihin kay Lola? Kiss muna kay tita. Kiss mo na, baby, kiss. Ako na lang Bibi, mag-bliss mo na kay Lola. Mag-bliss mo na kay Lola, bliss. boy ay na baro kan. Siyempre mairas. Ayan mga guys, sa aming paggala-gala nalaman namin na karamihan sa mga bahay na aming dinadaanan ay tag-15 silang pamilya. Ang tanong ng bayan mga guys, kayo, ilan kayo sa bahay nyo? At syempre mga guys, mega love shoutout nga pala sa Orsolino family ng Barangay Kalumutan. Ayan, pagbati galing kay Aguila Bagwis. Shoutout po, dagang salamat sa suporta. At sa mga nais pong magpa-shoutout guys, comment down below at pa-share na rin po ng ating vlog. Thank you so much po. Ayan mga guys, daghang salamat sa inyong panonood at sa inyong walang sawang suporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you break it down you, opo.